Nagliwanag ang paligid ng Capitol Grounds sa Pili, Camarines Sur, Biyernes ng gabi. Pinailawan na kasi ang malaking Christmas tree at binuksan na ang Christmas Village. Baliwala ang pabugso-bugsong ulan ng sasayawan at kantahan. Super maugmaon pong marayta. Ngunyan na naman kita nagkatripon ni araw kani like mag-ugma po talagang maray sobra. Mula sa itaas, may pasorpresa ang mga drones na tila snow, habang si Santa Luigi namigay ng mga regalo. Marami po tayong dinaanan, kaya I think this is really the Christmas of peace and love, and I wish everyone na ma-enjoy niyo po ito, and to everyone stay safe this Christmas season. Kasama ang mga anak, syempre, si Mommy at Daddy mayroon ding Christmas wish. Ngunyan na paso lang, simple lang, maugma lang sa pamilya. Mag-iingat sila lagi. Sana maging healthy lang sila, everyday lang, yun lang. Tapos happy lang lagi. Merry Christmas, Mama and Papa. I love you. Gaya ng Christmas Village dito sa Camarines Sur, sana'y maging maliwanag at puno ng pagmamahal at pag-asa ang ating Kapaskuhan. Merry Christmas and Happy New Year! May Maano, CSN.